So what's up, yan yung bingin. Malbi akong magbola, inter-barangay, kayo mong side-side. Hehe, tara man tuntam luklukan na ba? Wala nang sabi-sabi ba, may nakin na ako mapurmang pwesto. Sa bagay, wala namang makaing manalbi, andyan nung kalukluk yan. Kabang panayan mo yung game niya ba, kaya pag shoot-shoot dala parang panahon ng pandangal. Ayan ba, pang bornok na ba, tumira na yan, kaya free throw. Wala, meteo. Ay, naman ba pandamonyo ro, patiranan de. Bab, samasan mo bab. Ay dana, kapusyo, may kamali kong calculation. Ay dam, bapya ka talaga biyasa, yung darang beka. Wala, meteya rin. Bakanta naman may ganado la pagkanta ko na lam. Ay doon na ba, pasensya na kayo, yung makaing dimdam yan yung kasiglaytang mag-MC. Ayan na ba, magsimula na yung laban. Wala nang sabi-sabi, 13-10 agad yung score na ba, tambak na lang at lurang kang Tokyo. Bali Fukushima versus Tokyo, kanya ning labanan na yun ba, pakiramdaman nyo kung mga nano yung datang Kenis, itong at yun nakakang kilob na yung stadium do. Osme, pinasa kay Sento tinira. Wala! Rebound by Sakuragi, pinasa kay Miyata, nag-changing pace. Ayan, umanap ng tempo, good back out by Gori, pinasa kay Sakuragi, 3 points! Patay! Ay, hindi naman yung Sakuragi na yung Fukushima ba, pay? Nung akit mula personal din ba? Nung pangatas eh. Pero musa kang Miyata, yan, yung kakute lalawan kayong court. Ay, tsaka rin ba, pitang number 4 ka rin. Pero ang gana ako mo balugbog yan ba, mas malati ko kanyan. Ay damburge, kapag testimo kang cute size ka naman. So wala nang sabi-sabi na ba, may nyambu noran kayong Fukushima. 88-57 yung score. Kanya yan, tinerak na ikokok manok. Tara bap, muli tayo na pagkitaan da kayong tutong galawan basketball na bap. So yan bab, kapag magmayabang ikikatang may burgi, akong MC karang dadaptan na. Ayun po si Burge, napaka-forma pong mag-dribble. Pati po yung facial expression niya, ang galing. Burge, pakitaan mo kami kano. Sige na, layup pang Marino. Ayan po si Burge, pumasok. Patay! Ay Burge, kaya harapan mo niya, meme po palug. Misan po, palug me. Ay Dana, ayun po si Burgi, pumupwesto, long post. Uy, ay Dana, double ka Burgi. Kung kapila natin ka pa mong violation, karan may papalubimbolan eh. Burgi, titira ng tres. Patay! Ay Dana, ihusog na yung bagyang ring mo bolang. Baka sakaling makashoot ka. Changing pace by Burgi, umikot, pinasukan ng kalaban. Ay Dana, la pa rin Burgi. Hoy, ang shoot. Ay Dana, bolang ka talaga. Laksa mo, ngayon yung astigin yung facial expression mo, dumali kang tuto. Ay Damo, dinurod siya, tsaka Dana, double na yan naman kanta. Sige, pagbigyan da ka pa, lawin ko makashoot ka. Ala talaga, ala. Misan po, lawin ko nung makashoot ka. Tutukan, bakantang, ay Dana, ala talaga. Goblok ya talaga ini. Ay Dana, gagalgiling camera mo Burgi. Dana, lilindol, lala na kang reaksyon na may sana yung nakaking lindol.